back to my YouTube channel. So as you can see, wala pa akong eyeshadow makeup kasi gagawin kong video for today ay ang pinakamadaling eye makeup look na alam ko. At alam kong mag-gets nyo agad kasi neutral lang siya, hindi siya yung pabongga na eye makeup or yung may pa-cut crease or what. So kung gusto nyo malaman, just keep on watching. So guys, disclaimer na naman, hindi ako makeup guru. Hindi ako nag-aral kung paano mag-makeup. Mahilig lang talaga ako mag-makeup. Kaya alam ko kung paano ako mag-makeup sa sarili ko. Simula nung bata ako, lagi ako nagnanakaw ng makeup ni mami para i-apply sa sarili ko. Kaya nadala ko hanggang ngayon kung gaano ako hilig mag-makeup. Tsaka, di ko alam eh. Parang iba yung saya ko pag napapaganda mo yung iba or napapaganda ko yung sarili ko. So yun, let's start! So ilalapit ko lang guys para makita nyo kung paano talaga ako mag-apply na eyeshadow sa lid ko. So ito. Dapat ang una-unang maayos sa mukha nyo ay ang kilay nyo. So dapat nakakilay kayo and dapat naka-concealer yung baba. So mag-a-apply lang ako ng concealer. Pero na-concealer ko na tong lid ko. Ito lang. Yung concealer ko lang yung baba para malinis tignan. Ito yung ginagamit ko kasi maliit lang siya, cute lang. So, yan. Bakit ma? May istorbo. So, yan. Nakita niya. Tingnan mo yung mukha mo! So, yan. So, nakikita niyo yung difference. Diba? Mas malinis tignan pag may concealer yung baba ng kilay. So, next, lalagyan lang natin siya ng loose powder para kumapit. Ginagamit ko yung loose powder ni Eyeshadow. Mura lang to guys. 150 lang. 150 pesos. So, mag-gawin. Lagyan ko lang ng konti. Tapos, next, maglalagay na tayo ng eyeshadow. Ang ginagamit ko ito, It Cosmetics, or madalas kong gamitin itong contour palette. Kasi handy siya, hindi siya yung bulky katulad nito. So, ito lang lagi nasa makeup kit ko. At mura lang ito, $2.99 lang ata. Gagamitin natin ito ngayon. Una natin yung shade, gagamitin na ito. Ito para transition shade. Dito nyo ilalagay sa may crease ng mata nyo. Tapos ang hawak, Tapos ang hawak, hindi dito. Dito lang para light lang yung pag-apply. Tapos ako, gusto ko mag-apply. Hindi yung hanggang dito lang. Gusto ko i-extend hanggang dito para magmukhang cat eye. May sali. So, ayan. Nakikita nyo kung paano mag-extend dito. So, ganyan yung gusto nyo ma-achieve. So, next, papalit tayo ng eyeshadow brush. Ito naman ang kukunin natin. Itong darker shade. Tapos, lalagay natin dito sa may baba ng crease ng mata. Tapos, i-extend ulit kung paano natin i-extend yung isa kanina. Tapos, lagi nyo ipapagpag kasi yung mga dust niya, ayaw natin mapunta dito. So, itong color na to, kailangan natin ilagay hanggang sa may baba. Kumbaga, ito mismo lahat, nilalagyan natin ng brown. Tapos, i-extend natin dito. So, after nito kanina, babalik ulit tayo dito. Tapos, kuha tayo ng fluffy brush. I-blend lang natin yung taas tsaka yung gitna. Tapos, kukulin lang ulit natin to. Itong shade na to. Nagawa lang tayo ng V. Ganyan. Tapos, blend lang ulit. Blending is key. So, after nyo i-blend, nakikita nyo naman yung difference. Ito parang may
deep na dito niya. Tapos ito wala. Tapos parang pakat eye siya. Kasi sakto yan kapag nilagyan natin ng liquid eyeliner. So, ayan. Natapos ko na rin yung isang mata. So, blend lang. Blending is key. So, pag tignan nyo siya, para siyang smoky na eyeshadow makeup. Pero hindi. Simple lang siya. Dalawang kulay lang. So, kailangan pa lang talaga i-blend. Para maganda yung kakalabasan. Tapos, laging i-extend dito. Para magmukhang smoky. Para sakto kapag nilagyan ng eyeliner. Ng liquid eyeliner. So, yan. So, ang susunod natin gagawin ay maglalagay tayo ng liquid eyeliner dito. Meron akong ditong brown and black na liquid eyeliner. Swatch ko na lang sa inyo para makita niyo. Ito yung brown, ito yung black. So, ang gagawin ko ngayong liquid eyeliner ay black para dramatic tignan. So, ito siya. Yung felt tip niya. Kapag ginagawa ko to, hindi yung normal lang na liquid eyeliner. Medyo hinahabaan ko. Para mag-match sa eyeshadow ko. So, lagi ako nag-start na straight line. So, ito yung kukonect ko pala. Tapos, lalagyan ko lang ng konti. Dito. So, pag napag-connect mo na, so, i-fill mo lang yung blanco. So, yan. Next! So, yan. Ganyan ako mag-eyeliner kapag gusto kong maglagay ng false eyelashes. Pwede yun namang nipisan konti, pero maganda kasi to kapag may false eye na siya. False eyelashes. Kung gusto nyo naman, pwede na lang kayong mag-mascara. Mamascara muna ako. So, after nyong mag-eyeliner, kailangan nyo pang lagyan nito. Yung lower lash line. Para match yung makeup sa taas at sa baba. So, inalagay ko lang tong dark na shade dito sa baba. Tapos, i-blend natin gamit ko. So, pating kabila. So, ganun lang. So, iba na yung mata mo kapag meron na yung sa baba. Mas match na sila yung nasa taas. Tuloy ko lang yung pag-mascara. So, meron ng mascara yung lower lash natin. So, yun. Naglalagay lang ako ng false eyelashes na baba. So, ito lang yung gagamitin ko para medyo natural lang siya tingnan. So, ito lang yung nilagay ko eyelashes. Hindi siya yung sobrang dramatic na nilagay. So, ito lang yung prefer ko. So, ito na yung finished look. Nag-retouch na ako ng lipstick. Ito yung lipstick na ginamit ko. Sarap pa ba? Brown cocoa. Nalalagay lang ako ng highlighter. Ito yung kay Blight Stardust Palette by Careline. So, ito yung favorite kong ginagamit. Ito. Mas lalagay tayo sa brow bone. So, we're all done, guys. So, ito na yung finished look. Ang ganda mo.
open up. You open up. So yun lang guys, yun na yung whole video ko. Like, share, and subscribe down below. Hope you guys like it. Bye!